Hello mga guys, balik na naman tayo sa aking YouTube channel. Mag-aayos tayo ngayon ng Bluetooth headset. Ito siya mga guys. Madaling malubat ito. So ang gagawin natin, papalitan natin ang kanyang battery. So habang ipinagpapatuloy natin ito, shout out muna sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel at yung mga gustong mag-subscribe, huwag kalimutan i-like at i-click ang notification bell para ma-notify kayo palagi sa mga bago kong video. So ngayon nabuksan na natin mga guys. Tanggalin natin ang kanyang battery. Kaya pala madaling malubat ito kasi lumubo na siya. So ito ang ipapalit natin mga guys. Mas mahaba siya. Parehas ang laki pero mas mahaba. Tingnan natin mga guys kung pasok siya. So eksakto mga guys. Pero may nakaharang dito, kailangan matanggal para pasok sa loob.